trivia lang guys, isang buong ganito nilalagay ko. Then ito siya guys, ang sibuyas dito sa sabi sa ito, matamis. So slice ko yung kalahati, slice ko sa separate natin siya. Then same ganito na yun. So to this video, ang gagawin naman natin is magluluto ako ng Shanghai Lumpia Alamar. Narinig nyo, Alamar. Kasi po ito yung ginagawa ko pag naboboard ako. Every time na stress ako, ito po yung ginagawa. So, set back, relax, and ay mapagustuhan niyo po ang aking lulutuin Shanghai Lumpia. Sorry po sa makalat kong paligid. Kasi po, makalat talaga ako pag nagluluto. Pero masarap naman at malinis ang aking niluluto. So, enjoy guys! Thank you for watching! Nagluluto ko para naman sa ano ko, konsumo ko. Hindi ko naman siya binibenta ha. Pero kung kayo, kung gusto nyo ibenta, nasa inyo na po yun. Kasi dito mura lang po ang beef. So, mini-mix ko na din sa sibuyas. Kasi mini-mix din natin sila mamaya lahat. So, guys. Yung ginagawa ko. Kayo guys, kung nasa sa inyo kung dadamihan nyo ang sibuyas at saka bawang. Sa akin kasi okay lang. Hindi ko naman siya iyan. So ito. So ito guys, nagugas ako ng kamay. So ito na siya. So guys, ito na. Bomba, sibuyas at saka bawang. Carrots. Nilalagay sa hugas ako ng kamay ha. And then, ito yung sinasabing Brazilian beef. Yan. 20 reals. Isang ganyan, or minsan, concentrated, dalawa ginagamit ko. So, yan siya. Yan. Ito na talaga. So, ano kutsara? Black pepper. I-mix lang. Baka sabihin niyo, paano mamimix yan? Hindi po. Mamimix yan mamaya. Antayin niyo lang. Ako pa ba? Healthy siya. Magdadagdag ako ng toyo. Kayo na ba mag-estimate ng toyo? Alam niyo na po kung ano pinabubog ko. Simple salt. Kaya na po ba na? Kasi titingnan naman natin yung siya later. Kaya na po hindi. Panalo mo yung guys. At least kasi hindi lang siya puro beef. Kasi pag puro beef siya, hindi masustansya. At least ito may nakukuha ka pa ano. May nakukuha ka pa vitamins. Kasi nga, may gulay.
kasi maraming carrots. Kaya mas diba? Mas masarap siya pag maraming carrots. Dagdagan ko siya konti. Black pepper. Pero medyo then, naragdagan natin ng konting asukal. Yan. Konting asukal. So ako, tinitikman ko talaga. Yan. Ito na po. So, don't worry guys, nakahugas po ako. Hugas naman ako. Every time nag-ano ako, naghuhugas ako ng kamay. Hinawa ako ng mga bagay. So, ayan na siya guys. Nahalog na siya. So, yan na. Wait lang, maghuhugas ako ng fingers. So, ito na siya. Ito na. So, ngayon, isi-set aside na naman natin yun siya. Lagay natin sa gilid. Gagamit ito yung pampalapot. Siya flour. Ayan siya. And then, ito yung gagamitin kong wrapper. Molo wrapper. Pero sa Pilipinas kasi may nabibili tayong yung bilog. Ito kasi dito square. So, yan. Yan siya. So, kaso sa inyo na guys, kung gaano kadami ilalagay. Sa akin kasi, pang ano lang ito eh. Pang ulam. So, hindi ko na siya kailangan yun. Ganito, tinutupik ko dito sa gilid, tsaka dito sa gilid. Yan. Yan. Natutunan ko paggawa nito guys sa mama ko kasi nga, ang ligaw siya ng mama ko sa Pinas is lumpia. Tuna lumpia. So, sa akin naman ito. Yan. Ano lang, yung at least diba, makakaano ko lang. Fold. Then, baliktad yung nagawa ko. Ito. Tsaka ito, baliktad. Ayan. Ayan. So, ito na siya. So, ilalak natin dito. Ayan. So, ganyan na guys. So, later guys, papakita ko sa inyo ang finished product. Bye! Guys, yan na yung finished product natin. Yan. Yan na siya guys. Yan guys. Paano yung finished product. Yan. Nagkutom kayo.